Hey guys, what's up? Luis here for another bike vlog throwback. Yan, so ECQ pa rin tayo today, wala tayong ride. So ang ride, Nuvali to Tagaytay. Yan, July 29, 2014. Sobrang baguhan pa ako nito. I was still using yung Giant nung kapatid ko. Yan, so meron siyang dati, Giant na mountain bike. Yan, so gaya nung isang mountain bike throwback ko na video sa Heroes Trail. Yan, siya. Dapat magti-trail kami nito. Alam ko this is a holiday nung panahon na yon, natapat ng holiday, parang ganyan. So, ang mga kasama ko dito is 42 North. Shout out to 42 North MTB. Mga kapisina ko yan. Yan, so, the trails dun sa Nuvali, sayang. Kasi maganda yung trails dun, na-experience na namin. Pero, it's either sarado yata or maybe sobrang basa, baka umulan the day before kaya hindi kami nagtuloy, pero alam ko parang sarado. Kaya nag-decide kami na mag-road na lang, road biking na lang kami. Actually this is a mix of road and trail. Ayan, so yung binabagtas namin ngayon is Tagaytay-Sta Rosa road. So pinagbabawal na technique kami from our houses papunta dito sa Nuvali. Pero dito papasok kami sa looban, bali. Ayan yung dadaanan natin. Yung looban ng Tagaytay-Sta Rosa. Kung titingnan nyo yan sa mapa, right in the middle of Tagaytay-Sta Rosa Road. Tapos yung kabila naman nun is yung Carjack. So yun siya yung gitna na daan. Sa mix of cemented road tsaka lupa. May mga lupa din. Kita nyo naman, liliko kami dito sa part na to. So yung mga madadaanan natin dito or yung dadaanan natin na mga bayan or barangay, notably, yung tinignan ko sa mapa, this is actually Hukay. Hukay Silang, Cavite. Yan, pwede nyo i-search sa Google Map. Alam ko, barangay din yan. May barangay Hukay, barangay Carmen. Nakikita nyo dito sa video na to. It's a mix of, gaya na sabi ko, trail, hindi naman sobrang trail, lupa, cemented road. So minsan papasok kayo sa mga barangay, then may mga open fields, magaganda yung open fields. Pero yung pinakamalaking challenge dito, especially for a newbie like me at that time, is yung grabing rolling hills. Hindi siya yung natural na rolling hills na palaro-laro lang, kasi yung ahon niya matitindi din. So, grabe din yung sinapit namin dito. Number one na factor din kasi wala. Sobrang newbie, hindi pa magaling hindi pa marunong mag-cambio. Hirap na hirap sa mga ahunan. Pulak-pulak din ang nangyari sa akin dito.
So ito, inabot kami dito. This is the first time. Hindi ko pa kilala si Aling Pinas noon. Tapos dito kami napadpad sa Aling Pinas. Ngayon kilala na to sa mga bikers. Ayan, sa lahat ng mga siklista na umaakit ng Tagaytay. Kilala na itong si Aling Pinas. Tapos next clip na ito is nasa taas na kami. Nasa Tagaytay na. Kasi hindi na yata ako nakapag-shoot masyado. Nangyari sa akin dito, pinulikat yung dalawang hita ko. So hirap na hirap ako na ito nung mga last kilometers paakyat ng Tagaytay. Pero yun, nakasurvive naman. Tapos picture, then lusong na kami sa Tagaytay-Sta Rosa. So ito, pauwi na kami from Tagaytay. Lusong kami to Nuvali. Sa Nuvali, nandun na yung mga pinagbabawal na technique namin. And so I hope you enjoyed this throwback video. Sana matapos na tong ECQ and the pandemic itself. Ayan, dahil masyado nang marami na-apektuhan ngayon. So lahat tayo, please stay safe and stay strong. Ayun nga yung lagi kong sinasabi. Thank you for watching. So don't forget to subscribe na rin if you like yung mga videos na ginagawa natin. Okay? Salamat!